What's up Tarlagueños? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, na-invite tayo dito sa Casa Opina Resorts and Events Place dito sa Barangay Poblacion Norte, San Clemente, Tarlac. So malapit na malapit lang mismo dito sa munisipyo or public market ng San Clemente, ito si Casa Opina. And landmark natin guys yung 7-Eleven, papasok ka lang doon. So around mga 1 to 2 minutes, nandito ka na kay Casa Op. And guys, so nakikita nyo yung swimming pool natin sa likod natin. So lalim nito is 4 to 5 feet. And syempre meron din siyang jacuzzi with bubbler. And kapag gabi guys, sobrang ganda for sure ng kanilang swimming pool kasi meron din siyang lights. And magbabad kayo sa jacuzzi habang nag-chill, siguradong marerelax kayo. Sa likod naman natin guys, ito yung kanilang grand hall. So meron na siyang kasamang 50 Tiffany chairs and of course yung 6 long tables. Nandiyan na rin kanilang Bluetooth speaker and then videoke kung gusto nyo magkantahan. And other side, ito naman yung parang garden area nila or yung may sofa area ng Casa Opina. So dito pwede kayong mag-chatting, kaya kasama yung friends and families habang nagko-coffee kayo. And of course dito napakaluwang po ng area. So I think kung mag-events kayo dito or kung meron kayong mga special occasions, pwede kayong mag-additional ng tables and chairs dito sa area na to. Grabe, napakaluwang nung buong area ni Casa Opina, very cozy, tapos yung lights nagpapaganda sa ambience. So very relaxing yung ambience dito kay Casa Opina. And syempre guys, hindi mawawala dyan yung kanilang griller. So ito, may griller tayo. And sa likod natin, ito yung kanilang villa. Mamaya papasukin natin. And guys, no, nandito na tayo sa loob ng villa ng Casa Opina. So, meron tayong 1 king size bed dito. Syempre, meron din tayong double deck na may dalawang king size bed sa ilalim and then sa taas. Doon sa ilalim naman niya, meron siyang pull-out bed. So, kaya niya ma-accommodate guys is up to 8 to 10 packs. So, kasama niyo yung buong pamilya niyo and of course, yung mga barkada niyo. Ma-enjoy niyo na yung buong Casa Opina. And of course, yung mga ibang amenities na meron sila dito. Tapos, may sariling CR. Itong kanilang villa na may heater na red. And sa labas guys, meron silang common toilet and bath. Isa guys, sa nagustuhan ko dito sa Casa Opina, itong kanilang beach lounge. So pwede kayong magpahinga dito kapag napagod kayo mag-swimming. Nasa tabi lang siya mismo ng kanilang swimming pool. And the other side, ito yung kanilang jacuzzi. So relax lang kayo dito habang ine-enjoy nyo yung drinks nyo. And syempre, kung mapapansin nyo guys, napaka-aesthetic ng buong lugar. Nang sarap sa mata, talagang napakalinis tignan, very cozy. Parang yan, marirelax ka habang umiikot dito sa place ni Casa Opina. And of course guys, no, in-offer nila dito, meron silang day tour, meron silang night tour, and then yung overnights nila na stay is 22 hours, check-in nyo is 2 PM and check-out nyo naman is 12 noon, and good for 8 to 10 packs. So yung price niya guys is 11,999, good for 22 hours na yon. And kung gusto nyong mag-ask dun sa rate ng kanilang day tour and night tour, pwede kayong mag-direct PM sa kanilang Facebook page, Casa Opina Resort and Events Place. And then syempre itong kanilang events place dito sa other side guys, may sarili din siyang rate. So meron siyang day tour rate and then night rate, alam ko. And kasama na rin yung kanilang mga 50 Tiffany chairs and then 6 long tables na pwede nyo gamitin para dun sa mga special occasions nyo. So ideal talaga itong area dahil nga napakaluwag, napakalaki ng grand hall nila. Ayun, kung meron kayong mga special occasions, pwede kayong mag-overnight dito. Talagang mas-celebrate nyo ng maayos yung mga special occasions nyo. So after ng party, after ng event, pwede na kayo magpahinga dun sa kanilang villa. Ayun guys, no, dahil padilim na, inopen ko itong mga lights nila dito sa kanilang Grand Pavilion. Grabe, napakasarap sa mata, talagang napaka-cozy, napaka-relaxing ng ambience. Very aesthetic itong area ni Casa Opina. Ayan, kitang-kita nyo naman. Lalong-lalo na yung mga wall lamps nila.
nakakadagdag dun sa ganda ng ambience ng mismong place. Good morning guys, yan, nandito tayo sa outdoor spa ng Casa Opina. So sa area to, talaga yung araw wala dito and masarap magtambay habang nagko-coffee and syempre magkwentuhan kasama yung family at yung mga kaibigan mo. Masasabi ko guys, no, yung gabi talaga dito, napaka-relaxing, napakaganda ng mga ambience ng mga lights. Kaya kung gusto yung mag-party dito, for me mas ideal ko yung 5 PM onwards dahil mas mapipil mo yung buong area dahil nga sa napaka-relaxing na ambience. Kaya kung may mga special occasions kayo guys, mag-PM na kayo sa Casa Opina Resorts and Events Place. Perfect place to guys para dun sa mga special occasions nyo. And syempre, isa sa mga meron nila dito yung kanilang swimming pool with jacuzzi and bubbler. Tapos ito kanilang Grand Pavilion. And I think kakasya dito mga 50 packs. So, meron silang video, okay, may Bluetooth speaker, yung kanilang mga Tiffany chairs and 6 long tables. Siyempre, yung ating bila na good for 8 to 10 packs na fully air-conditioned, may sariling toilet and bath. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan share ang video to para malaman din ng mga taga sa Clemente at ng mga ibang Katarlaqueños natin dyan. Itong si Casa Opina Resorts and Events Place. So until our next vlog, peace out.